kakaanakan! Kumusta kayo? Dahil tumanan na auntie yan. Uwin! Auntie ito. Ay na. Napinta sa tanan auntie iso nga maganda na anak nga kwa. Agkansyon. Makakang kansyon na man. Babae niyo ta kansyon lang kayo ta. Nagadumot. Nagre-request kanya yung agkansyon na auntie niya. Iso nga agkansyon na manan. Uwin! Uwin! Agkansyon na. Uwin! Ay na. Uwin ko na nga roda niya kadagito yan aya. Amoy di kansyon nga my name is Sheila. Baka niyo amo. My name is Sheila. Uwin! Amo yung? Sige. Amok mat. Baba nyo ta isuro kayo noon yung nga amo doon nalipatan nyo niya. Dahita nga my name is Sheila. Kansyon may di dahita doobing kami. Kat malagip ko lang. Iso nga kansyon na tatlo malagip yung mat niya. Aglilin nagip tayo. My name is Sheila. Sheila. Sheila gumamela, gumamela, gumamela. Balay ni Kulas na alas. Balay ni Ricky na tartaraki. 5 asawa na natay 2. Impun-punda di Biskaya. Awan akut-kuti oray maysa. Tiag kuti kanan ti al-alya. Amoy dahil na kansyon ay makapalagip niya. Makapalagip ti utang. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. 'Cause we were just kids, but we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But I've one last cry, one last cry, before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Start living a lie. I guess I'm down to my last cry. But I've one last cry, one last cry, before I leave it all behind. I'm gonna put you out of my mind this time. Stop living a lie. I guess I'm down to my last cry. Hi kakaanakan! Kumusta kayo? Lalo tagiti kakaanak nga ubing. Nga mang idol kinanti yun nagaduti na-receive ko nga video message nga kang kansyon nga ubing win nag-ubing da pay lang ay kabuybuyan da na antida nga maragsa ka nga laang kunada tultuladan ta ko dagi kansyon ko kat ibaga lang kinyayo no inya dayte ti pinaka favorito nga talaga kansyon win favorito nga talaga letter F na letter F gayam daytoy kansyon nagpara kinyayo niya pamparagsak kinyayo nga kakaanakan nantiyo nga nasidaro mga pagkoong uwing pasensya na kung patutulugin na mo na ang pusong nag-abago kakakintay